ating mga panauhin. Dr. Margarito B. Materu, pansangay na tagapamanehala ng lungsod ng Taguig at Bayan ng Pateros. Dr. Ellie G. Quintia, Chief Education of Curriculum Implementation Division. Dr. George P. Tizon, Chief Education Supervisor for School Governance and Operations Division. Dr. Arlie I. Bilaro, Pampurok Tagamasid ng Cluster 6 at 10. Kagalang-galang Alan Peter S. Cayetano, kinatawan ng unang distrito ng lungsod ng Taguig at Bayan ng Pateros. Kagalang-galang Miguel F. Ponce III, punong bayan ng Pateros. Kagalang-galang Gerald S. Herman, pangalawang punong bayan ng Pateros. Kagalang-galang Benny Santidad, punong barangay ng Santa Ana. Tunghayan po natin ay ika-18 taon ng pagtatapos ng paaralang elementarya ng Captain H. Chfes-Annex ngayong taong panuroang 2020-2021 na may temang kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Mga guro ng Captain H. Francisco Elementary School Annex. Kindergarten, Ginang Stephanie M. Batarao. Unang baitang, Binibining Ana Susain B. Manalili at Ginang Rose Ann P. Liamera. Ikalawang baitang, Binibining Marian R. Swalibio at Ginang Rachel Ann B. Gulimlim. Ikatlong baitang, Ginang Ninita P. Amanensi at Leia May D. Puerto. Ikaapat na baitang, Ginang Noemi Y. Pedroche. Kalimang baitang, Ginang May S. Antonio. Ika-anim na baitang, Ginoong Jose Duarte B. Gapayaw at Binibining Reynalyn G. Canyon. Mga floating teachers, Ginang Geraldine N. Parpan at Ginang Karin P. Bodota. Gurong tagapamahala, Binibining Rodona V. Tugna. Bilang panimula ng ating programa ay pangungunahan tayo ng panalangin ni Fiona Amanensi, Batang May Karangalan, at susundan ito ng pag-awit ng Lupang Hinirang at himno ng NCR sa pagkumpas ni Ginang Rachel Ann B. Gulimlim, himno ng Kapag at himno ng Pateros sa pagkumpas ni Ginang Karin P. Bodota. Panginoon, sa muling pagmulat ng aming mga mata, nakita namin na pag-asa na muling pinagkaloob mo sa kabila ng pagsubok at pandemya na hinaharap namin ngayon. Sa mahabang panahon at patuloy na paggabay mo sa bawat isa sa amin, salamat po sa lahat ng mga ito, lalo na sa araw na ito. At sa kabila ng lahat, patutunghayan namin ang aming inaasam-asam na aming pagtatapos. Salamat din, Panginoon, sa aming mga guro mula kindergarten hanggang grade 6 at sa aming guro sa kapamilihala ng aming paaralan. Salamat sa kanilang tiyaga, karunungan at walang sawang paggabay sa bawat mag-aaral ng paaralan ito. Sa aming mga magulang na nagbibigay ng inspirasyon, pagmamahal, pag-unawa at determinasyon na kami ay makapagtapos, maraming salamat po. At higit sa lahat sa iyo, Panginoon, sa buhay na pinahiram mo at sa mga tiyaga, karunungan at paggabay na binibigay mo sa araw-araw. Maraming salamat po. Ito po ang aming mga dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, helas ng sigatanan, alam ng puso, sa titik mo'y bumay. Upang hinirang, kuya ka ng magiliw.
sinta, buhay langit sa piling mo. Ang ligaya ng pagkay mga amin, ang mamatay ng dahil sa'yo. Bayang mahal nating lahat, tampok ng NCR. Puso't itong ating bansa, dulot kaunlaran. Taas noong iwagayway ang bandilang NCR. Karunungan at katarungan sa bansa ay itanghal. Mga lungsod ng NCR sa puso ko'y dangal. Ang adhikais sulong ka, ang tanging NCR. NCR, NCR, dangal nitong bayan. NCR, NCR, dangal nitong bayan. Mga lungsod ng NCR sa puso ko'y dangal. Ang adhikais sulong ka, ang tanging NCR. NCR, NCR, dangal nitong bayan. NCR, NCR, dangal nitong bayan. Dagig at pateros, dangal nitong bayan, yamang tinataglay, karangalang tunay, talino at lakas nitong mamamayan, ang tanging layunin, manguna saan man sumikat katapat, maging pangunahin, sumikat katapat, ika'y pagpalain, sumikat katapat, ang Diyos ay purihin, maging tanging hiyas nitong bayang giliw. Dagig at pateros, dangal nitong bayan, yamang tinataglay, karangalang tunay. Dagig at pateros, dangal nitong bayan, yamang tinataglay, karangalang tunay.
natin ang pagpapakilala sa mga batang magsisipagtapos sa taong panuruan 2020-2021 sa pangunguna ng ating gurong tagapamahala, Binibining Rodona V. Tugna, at sa pagpapatibay ng ating kagalang-galang na nanunukulang pansangay na tagapamalihala sa lungsod ng Taguig at Bayan ng Pateros, Dr. Margarito B. Materu. Kagalang-galang na pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa lungsod ng Taguig at Bayan ng Pateros, Dr. Margarito B. Materu, ikinaraman ko pong iharap sa inyo ang 36 na batang lalaki at 32 batang babae na may kabuang bilang na 62 na mga batang magsipagtapos sa paaralang elementarya ng Kapiteng Chfes-Annex sa taong panuruan 2020 at 2021. Kasiyasiya po nila natupad ang lahat ng mga kinakailangan sa pagtatapos ng kurikulum pang-elementarya na itinagda ng kagawaran ng edukasyon para sa mga paaralang elementarya ng Republika ng Pilipinas. Kaya hinihiling ko po na sa hapon ito ang pagpapatunay at pagpapatibay ng kanilang pagtatapos. Sa bisa ng kapangyarihang ipinagkaloob sa akin at sa pagpapatunay ng inyong punong guro na kayo ay kasiyasiyang nakatupad sa mga kinakailangan sa kurikulum ng elementarya na itinakda ng kagawaran ng edukasyon. Pinagtitibay ko ang inyong pagtatapos ngayong taong panuruan 2020-2021. Binabati ko kayong lahat. Masasaksihan naman po natin ngayon ang paglawag ng kahimayan ng mga batang magsipagtapos sa taong panuruan 2020-2021 sa pangunguna ng gurong tagapamahala. Pangkat Bonifacio, mga lalaki. Rabe Adel L. Baranda, Denzel L. Binuan, Kurt Russell B. Bungkalos, Mark Jason Carabaya, King Adrian B. Celestino, Ricardo S. Cuya, Given Emmanuel E. Daputanan, Giancarlo W. De Vera, Giancarlo P. De Bevar, John Delmer D. Eduardo, Ezequiel C. Ignacio, Arnaldo Jr. T. La Chica, Aris A. Lumot, Edward G. Mantes, Gerald F. Nervar, Neil Adrian M. Pablo, Batang May Karangalan, Mark Joshua Rayos, Charles Craven Rile, Kim Charlie V. T. Mga babae, Fiona P. Amanensi, Batang May Karangalan, Irene D.G. Amosco, Carla May D. Bonifacio, Sai Alexi D. De La Rosa, Fiona B. Duga, Batang May Karangalan, Micaela F. Heroy, Raquel E. Honrado, Danica U. Harke, Batang May Karangalan, Maria Kate Audrey S. Mendoza, Stacy Anika B. Milan, Alexandria R. Otis,
Danica L. Pario, Shermaine Nina O. Pascual, Marie Cristilin E. Salonga, Batang May Karangalan, Florence Dream M. Topacio, Jessany Angel R. Vicente, Pangkat Bonifacio, binabati ko kayo. Pangkat Rizal, mga lalaki. Ranjo D. Aguilar, Sean Paul S. Antonio, Kenmark P. Baluya, Alejandro R. Bautista Jr., Mark Russell A. Bundan, Sunny Corsaba Jr., Prince Royland O. Diaz, Lorraine C. Ginitara, John Patrick Lindo, Batang May Karangalan, Ryzen Andre D. Marciano, Joseph L. Matias Jr., Batang May Karangalan, Shantino J. Morales, John Mark F. Ortega, Gabriel C. Pugosa, Justin Ben C. Puso, Gemart N. Ramos, at Emmanuel C. Tayoto. Mga babae: Ashley S. Abresia, Elia Kim B. Alcos, Samantha M. Ambrosio, Batang May Karangalan, Nards Tyrene Nel C. Baldosa, Batang May Karangalan, Yandra Benis B. Corpus, Krishna Bernice E. Esperanzate, Jacqueline A. Esponga, Marian E. Esternon, Luis T. Flores, Anime L. Lagrimas, Sophia Rain P. Marcelo, Batang May Karangalan, Marcris C. Masubay, Sophie Gisela A. Otis, Regine A. Parada, Anadine A. Pogosa, at Maria Katrina Princess B. Soto. Mga bata sa pangkatisan, binabati ko kayo.
ngayon naman po ay dumako tayo sa pinakahinintay ng lahat, lalo na ng mga batang nagsipagtapos kasama ng kanilang mga magulang, ang paggawad ng medalya sa mga batang may karangalan. Ikasampu, Marie Cristilyn E. Salonga, batang may karangalan. Ikasyam, Joseph L. Matias Jr., batang may karangalan, anak ni Naginang Sahara G. Lopez at Ginoong Ivan Padilla. Ikawalo, Danica U. Harke, batang may karangalan, anak ni Naginang Lorna U. Harke at Ginoong Danilo M. Harke Jr. Kapito, John Patrick Lindog, batang may karangalan, anak ni Ginang Christy Love Lindog. Ika-anim, Sofia Rain P. Marcelo, batang may karangalan, anak ni Naginang Pauline P. Marcelo at Ginoong Randy R. Marcelo. Ikalima, Fiona B. Dugang, batang may karangalan, anak ni Ginoong Jason B. Dugang. Ikaapat, Nard Tyrene Nel C. Baldosa, batang may karangalan, anak ni Naginang Catherine D. Clarin at Ginoong Nelson D. Baldosa. Ikatlo, Fiona P. Amanensi, batang may karangalan, anak ni Naginang Ninita P. Amanensi at Ginoong Rodrigo C. Amanensi. Ikalawa, Neil Adrian M. Pablo, batang may karangalan, anak ni Naginang Aida M. Pablo at Ginoong Leandro S. Pablo. At nangungunang batang may karangalan, Samantha M. Ambrosio, anak ni Naginang Saida M. Ambrosio at Ginoong Ray T. Ambrosio. At sila po ang mga batang nanguna sa taong panuroang 2021. Mga bata, binabati namin kayo. Pakinggan naman po natin ang mga mensahe para sa mga batang nagsipagtapos. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always thought, we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day, wherein finally,
our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as
your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent-teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug, virtually of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survive and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious,
especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so, we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. At the onset, I'd like to greet and give you that warmest congratulations for surpassing the pan-academic year. To the parents, the proud ones, for being able to send their children at this stage, let us give ourselves a tap and say to ourselves, congratulations. Under such volatile, uncertain, complex, ambiguous, and disruptive circumstances, several unexpected silver linings have emerged in the basic education realm. Many of our aspirations at first seemed impossible, with all the doubts and apprehensions that made them seem really improbable. But when we summon the will, they now become our reality. Your forgiveness graduates brought this momentous event into our current reality.
amidst this ongoing onslaught of COVID-19 pandemic that put enormous pressure in your part to adapt to the new learning norm, you never crumble, nor simply fold up. Your fervidness to learn carried this big day, the graduation ceremonies. With that, I warmly congratulate you all graduates. We, your DepEd Prime NCR family, share with your heartfelt joy as you celebrate your phenomenal educational accomplishment. Although there have been many concerns and frustrations on the drastic change in schools posed by pandemic, the upside is we have shown the light on how we can uniquely do our part to survive with the mantra, education must continue. And now we reach this far significantly and memorably celebrating your accomplishment. Friends, ladies and gentlemen, with the virtual conduct of the end of school year ceremonies, we must realize that the crux of life is all about preparing our graduates to the next big step in their lives full of hope and courage. This COVID-19 catastrophe will eventually settle down. The corona coaster will sooner or later stop, and in due course, the Coronamageddon will be the thing of the past. By then, you graduates and will be the driving force to forge a post-pandemic future. In no doubt that you have persevered the learning challenges and made this far. You are the ones who will open up a new era. In no time, your generation will be our country's post-pandemic future and beyond. The theme of this year's end of school rites is strengthening the quality of education amid the COVID-19 pandemic. Resonated the collective effort of our teachers, parents, school communities, local government units, partners in both public and private sectors, and other various organizations to ensure that quality basic education continue despite the challenges posed by the pandemic. To one and all who gallantly helped and made learning from home in varied modalities possible, we thank you. To all the graduates, let us look forward and ensure that you will be let us look forward and ensure that you will be the frontliners to change this nation, to change our country to a better one with the needed characteristics, with the needed attributes for the future. Congratulations and thank you very much. Sa ating mga administrators, faculty, parents at graduating class, parating pinapaalala ng aking ama na ang taong hindi marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan ay may stiff neck. Ay hindi po, ay hindi makakarating sa kanyang paruroonan. So parating naalala ng aking ama na lumaki siya sa Pateros ng pagmamahal ng binigay ng mga classmates po niya dyan po sa ating mahal na bayan ng Pateros. He always wanted the best for his children. He always wanted the best for his district, Taguig, Pateros, and Muntinlupa. So sa ating pong graduation day, hinihimo ko po kayo na hindi lang po magplano. Pero sa inyong pagpaplano, target the best. Have the best goals. Maging objective nyo sa buhay to be the best of whatever you want to be. But make sure it's in accordance with God's will. So we're happy for you.
We're excited for you. As Jeremiah 29:11 says, maganda ang plano ng Panginoon para sa inyo. Plano bigyan kayo ng pag-asa at ng magandang kinabukasan. God bless you. Congratulations sa ating graduating class. Sa atin pong kinatawan ng Taguig Pateros, Speaker Alan Cayetano, kay Vice Mayor Gerald Herman, sa ating Division Superintendent Dr. Margarito Materum, sa ating Division Supervisor Dr. Arlie Milaro, sa lahat po ng ibang mga opisyalis pa ng ating DepEd Taguig Pateros Division, sa lahat ng mga punong guro dito po sa lahat ng paaralang pampubliko ng Pateros, sa lahat ng mga magulang at sa lahat ng mga magsisipagtapos, mga graduates, magandang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay halos isang taon at kalahati na tayo naharap sa paglaban sa pandemya ng COVID-19 virus. At alam naman po natin na ang isa sa pinakamatinding tinamaan ng pandemyang ating nilalabanan ay ang hanay ng ating mga mag-aaral. Subalit sa kabila po ng mga pagbabawal na doon sa mga kinaugalian nating pamamaraan kung paano tayo nag-aaral, ay napilit pa rin nating maitaguyod at hindi mahinto ang pag-aaral ng ating mga anak. Alam kong napakalaking challenge o pagsubok ang hinarap po natin upang marating natin ang yugtong ito sa ating pag-aaral. Kaya binabati ko po unang-una ang ating mga magulang sa kanilang pagsusumika. Alam kong napakahirap sa inyong parte ang i-provide yung tinatawag po nating online o yung rated module style ng ating edukasyon sa ngayon o kung ito man ay pinaghahalo natin. Dahil ito po ay lubhang hindi natin nakasanayan at alam din po natin na nahihirapan ang ating mga anak dito sa sistemang paraan sa napakaraming kadahilanan. Subalit sa kabila nito ay tinaguyod po natin ang ating mga anak at dahil po dyan ay binabati ko kayo at ako'y nagpapasalamat po sa inyo sa inyong pagmamalasakit na talagang maibigay ang lahat upang mabigyan natin ng magandang kinabukasan ng ating mga anak. Gayon din ang pagbati ko po sa ating mga mag-aaral, magsisipagtapos at sa lahat po ng mga nakakuha ng magagandang marka. Dahil alam ko na nagpursige kayo, alam kong ibinigay ninyo ang lahat ng inyong makakaya upang maabot po natin ang yugtong ito sa ating pag-aaral. Napakahaba pa po ng ating mga pagsubok na haharapin. Hanggang sa ngayon ay hindi pa po tayo natatapos sa paglaban. Hindi pa natin nagugupo ang pandemyang ating kinakaharap, ang paglaban sa COVID-19 virus. At tayo'y patuloy na nagtutulong-tulong at nagsasama-sama upang mapagtagumpayan ito. Kaya't ang hamon ko sa ating mga mag-aaral, patuloy natin ang lahat ng ating mga ginagawa upang maabot po natin yung tagumpay, upang maabot po natin yung katuparan ng ating pangarap. Sabi nga, kung ano man ang gagawin po natin sa ngayon, ay magiging pundasyon ng ating kinabukasan. Kaya sa ating mga graduates, congratulations sa inyong lahat at patuloy ang ating hamon na kahit anong hirap, itaguyod natin ang mas mataas na antas ng pag-aaral upang maabot natin ang ating mga minimiting pangarap. Maraming salamat po. Magandang araw sa inyo. Sa ating pong minamahal na punong bayan, Mayor Ike Ponce, sa ating pong iginagalang na kinatawan, Congressman Alan Peter Cayetano, kay Dr. Margarito Materum, ang Superintendent ng DepEd Taguig Pateros, sa lahat po ng ating mga punong guro, sa lahat po ng ating mga dakilang guro, mga minamahal na magulang, at syempre sa lahat po ng mga nagsisipagtapos nating mga mag-aaral. Sa inyo pong lahat, ang aking pong pagbati sa ngalan ng 11 Sangguniang Bayan, sa inyo pong pagtatapos
ngayon pong taong 2021. Tunay nga pong punong-puno po ng pagsubok at paghamon ang inyo pong dinaanang pag-aaral sa mga nakalipas na panahon. Lalong-lalo na noong pong dumaan po ang pandemya, alam natin na nagbago ang proseso at ang estilo ng pag-aaral na inyo pong dinaanan sa mga panahong ito. Ngunit dahil po rito, ako po ay naniniwala na lalo po kayong naging matatag sa lahat po ng pagsubok at suliranin na inyo pong pinagdaanan. Ngayon pong araw pong ito ay sumapit ang araw po ng inyong pagtatapos. Bagamat pagtatapos ang tawag po rito, alam naman po natin na ito po ay bagong simula sapagkat mas marami pong pagsubok pa at paghamon ang haharapin nyo sa pag-aaral sa hinaharap. Dalangin po namin na sana'y lalo kayong maging matatag sa kabila ng inyong mga pinagdaanang pagsubok sa mga panahong ito. At sana'y lagi rin po nating tandaan yung pong kasabihan na ang education is the most powerful weapon that you can use to change the world. Kinakailangan rin po talaga natin ang formal na edukasyon upang makamit po natin ang ating mga pangarap sa hinaharap. Kaya po sa puntong ito ay nais ko pong bigyang pugay ang lahat po ng pagsusumikap at paggabay ng mga guro na walang sawa pong sumuporta at matyaga pong nagbigay ng leksyon sa lahat po ng ating mga mag-aaral. Gayon din sa lahat po ng mga magulang na naging malaki ang papel na ginampanan upang makapagtapos po ang kanilang mga anak. At sa inyo po, mga minamahal naming mga kabataan na nagsisipagtapos ngayon, sana po ay ipagpatuloy nyo ang inyong mithiin na magkaroon po ng magandang kinabukasan. Kasama nyo po kami, ang inyo pong mga pinuno ng bayan, sa pagtataguyod ng kalidad na edukasyon dito po sa bayan ng Pateros. Dalangin po namin ang inyong tagumpay at naway patuloy po kayong maging mga kapaki-pakinabang na mamamayan ng ating bayan. Yun lamang po ang aking pagbati at muli sa ngalan po ng ika-labing sangguniang bayan, ito po ang inyong Vice Mayor na bumabati po sa lahat. Congratulations, mabuhay po kayo, mabuhay po ang bayan ng Pateros. Maraming salamat po. Ngayon naman po natin ang isang talumpati na ihahatid sa atin ni Samantha M. Ambrosio, Batang May Karangalan. Isang karangalan ng makasama natin ngayong umagang ito sa ating pagtatapos ng ating mga panauhin. Dr. Margarito B. Mateo, pansangay na tagapanginihala ng lungsod ng Taguig at bayan ng Pateros. Dr. Eldri Kivla, Chief Education of Curriculum Implementation Division. Dr. George P. Tison, Chief Education Supervisor for School Governance and Operation Division. Dr. Arlie I. Bilaro, Pampurok Tagamasid ng Cluster 6 Aten. Kagalang-galang Alan Peter S. Cayetano, kinatawan ng unang distrito ng lungsod ng Taguig at bayan ng Pateros. Kagalang-galang Attorney Miguel F. Ponce Duterte, punong bayan ng Pateros. Kagalang-galang Gerald S. Herman, pangalawang punong bayan ng Pateros. Kagalang-galang Venancio Benny Santigal, punong barangay ng Santa Ana. Sa aming guro, sa pamumuno ni Bilibining Rodona V. Tugna. Sa mga magulang at kapwa ko mag-aaral, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Hindi naging madali ang hamon na kinaharap ng bawat mag-aaral nitong nakalipas na taon. Mga pagsubok sa ating pag-aaral dulot ng pandemya. Ito'y isang hamon para sa mga mag-aaral, mga magulang at mga guro. Sa panahong ito ay nakita ko ang hirap ng aking mga magulang na maitaguyod kaming magkakapatid.
Ako po ay isang anak ng OFW at hindi po madali ang buhay na kinakaharap po namin. Masakit sa pakiramdam na malayo sa iyong ama sa matagal na panahon. Pero tiniis niya po ito para maitaguyod kami. May mga panahon na nilalaban niya ang lungkot para sa aming pinamakasan. Ang aking ina ang siyang nag-aalaga at nagbabantay sa amin at nakatutok sa aming pag-aaral. Kaya bilang isang anak ay masusukli ko sa kanila ang pagbutihin ang aking pag-aaral. Alam ko po na hindi din naging madali para sa aming mga guro ang hamon na ito. Pero ginawa po nila ang lahat para maturuan kami at may guide sa aming dapat gawin. Sa ngalan po ng bawat mag-aaral, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo. At para po sa aking mga kapwa mag-aaral at mga kaibigan, hindi man tayo magkaroon ng pagkakataon na bumalik sa normal, alam ko na ginagawa natin ang lahat upang mapagtagumpayan ang hamon na ito. Marami pa tayong mga hamon na kailangan harapin. Pero naniniwala ako sa gabay ng Panginoon at ng ating mga magulang at guro, malalagpasan natin ang lahat ng mga pagsubok. Ako po si Samantha M. Ambrosio at binabati ko po kayo ng maligayang pagtatapos. Maraming salamat po. Atin naman pong tunghayan ang panunumpa ng katapatan ng mga batang nagsipagtapos sa taong panuruang 2020-2021 sa pangunguna ni Neil Adrian M. Pablo, Batang May Karangalan. Panunumpa ng katapatan. Kami na nagsipagtapos sa paaralang elementarya ng Captain H. Chfes-Annex ay nangangako na ang karunungan aming natamo at mga kagandaang asal na inilubog sa amin ay isa sa matuparan gagamitin sa pagpaunlad ng sarili, kapwa at bayan. Palagi namin igagalang at ipagtatanggol ang mga karapatan ng mamamayan sa mga nubay ng dakilang lumikha. Nawa, tulungan mo po kami, Panginoon. Atin naman pong pakinggan ngayon ang awit ng pagtatapos ng mga mag-aaral na may pinamagatang Panibagong Bukas. Ang mga alaalang lumipas, tila ba kailan lang nang tayo'y mangarap. Sa paglipas ng oras, inulit tayo ng panahon, matatag nating nakayanan mga pagsubok na hamon. Paalam na aking kaibigan, guro at kamag-aral, dala ko ang alaala na sa ating nagdaan. Hindi nating mga pangarap, dalangin ko sa may kapal, naway sa panibagong bukas, tayo ay magtagumpay. Ito na ang takdang oras na tayo ay magwawalay upang lakbayin ang landas patungo sa ating bukas. Masakit man sa damdamin, iwanan ang nakaraan. Ngunit dahil sa munting pangarap, kailangan nating maglakbay. Paalam na aking kaibigan, guro at kamag-aral, dala ko ang alaala na sa
Diyan po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. Taos-puso po kaming nagpapasalamat, una sa ating mga mag-aaral sa pagiging mabuting bata sa ating paaralan. Hangad namin ang inyong tagumpay. Sa inyong mga magulang, taos-pusong pasasalamat sa inyong pagtitiwala at pakikibahagi sa matagumpay na pagtatapos ng mga bata. Sa aking mga kasamang guro na walang sawang nagbabahagi ng kanilang kaalaman at karunungan sa mga batang nagsipagtapos, kasama ng aming gurong tagapamahala, Binibining Rodona V. Tugna. Sa mga nagkaloob ng medalya, handog at scholarship, hinahangaan namin ang inyong mga ginituang puso sa pagkakaloob ng mga tulong at alaala sa aming mga mag-aaral at paaralan. Maraming salamat po at mabuhay tayong lahat.